Okay guys, so ito ang sasakyan ko ngayon. So kahapon, ano na to, almost 1 month di ko nagagamit kasi ayaw mag-start. Tapos nung Friday binilihan ko ng bagong battery. So nung gamitin ko na yung bagong battery, ayaw ulit mag-start. So kahapon chinik ko na yung mga relay niya, tapos na confirm ko okay naman. So ngayon ang ginawa ko, kasi pinagsuspitsan ko na talaga yung starter, kasi nung umalis kami ng summer noon ay kinalikot ng mekaniko ang starter. So nung puntahan ko sa ilalim kanina ay nakita ko hindi pala binalik yung connection ng starter mula sa source ng power o ng kuryente. Kaya nako, sabi ko ito pala. Kaya nung ikabit ko na siya, ito ngayon kung papaandarin ko na siya, ito papaandarin ko na. So yan, tingnan natin. Ang dali lang. So hindi lang naibalik ng mekaniko yung connection para sa starter. So ngayon pwede na tayo ulit makarangkada, Team AC Advocates, gamit itong sasakyan. Okay?